Gusto mo ba kumita ng $2,000 kada buwan? Mahilig ka bang makipag-chat? Sa videong ito, ipapakita ko kung saan at ano ang kailangan gawin para makapasok at kumita ng pera. Kahit sino ay pwede pong sumali at kahit saan ka man sa mundo. Marunong ka bang mag-English, mag-Spanish, French, Korean, o Japanese, at marami pang iba? Lahat yan ay pwede mong pagkakitaan kung nakakapagsalita ka kahit isa sa mga nabanggit. Hindi po kailangan ng native speaker ka. Ang application na ito ay kagaya rin ng application that I shared before na Filefish. Ang iba nga lang, ang Filefish sa ngayon ay required na may teaching certificate ka. Na-required na ng Chinese government. Pero itong application na isi-share ko sa inyo sa ngayon ay hindi nagre-require ng teaching certificate, pero dapat ay may previous experience ka with students, maging in person or online. Napaka-convenient ng application na ito. Kahit oras ng trabaho ay napakagaan dahil flexible at ikaw mismo ang magsiset ng oras kung kailan ka pwede. At pwede kang kumita mula $15 an hour at pwedeng tumaas hanggang $45 an hour. At pwedeng umabot hanggang $2,000 or 100,000 pesos kada buwan. Kaya kung hilig mong makipag-usap at magturo ng language, para sa'yo ang trabahong ito. Ang application po ay available worldwide. Ito po ay libreng video and messaging software. Kaya kahit sino ay pwedeng gumamit ng application at kumita ng pera. Pwede mong ma-download ang application sa Google Play at App Store. Kahit wala kang laptop o desktop, pwede ka pa rin kumita gamit ang iyong phone. Hanapin mo lang ang Ripe or visit their website at www.ripeup.com. Paano magsimula dito? May 3 steps na kailangan mong gawin. First, sign up to teach. Mag-fill up ka ng form at ibigay ang iyong basic information. Pumili kung anong gusto mong ituturong language at ang iyong experience. Second, live one-on-one video interview. Maghanda para sa live interview with right expert. And ang interview po ay tungkol sa iyong experience, skill set, at teaching style. Third, grow your student base. Kapag nakapag-start ka na mag-work, ikaw ang may control sa oras ng trabaho. Ano-ano ang requirements? First, must have previous experience teaching students maging in person or online. Second, tools required: Skype with high-quality audio and video, webcam. Third, 10 hours a week minimum availability. Fourth, energetic and positive personality who's self-motivated. And fifth, a short video introduction of yourself. Ano-ano ang mga advantages or benefits working with this application? First, pwede kang magtrabaho anytime o anumang araw sa loob ng isang linggo. Second, pwede kang mag-work kahit saan ka man naroroon basta may internet ka. Third, automatic na mababayaran ka. Kung sa palagay mo ay kaya at ito ang gusto mong trabaho habang nasa bahay at kumikita ng dollars, go ahead, sign up, and start working. Happy earnings!